Sa mga taong hindi po nakakalimutan po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malay sa sakit sa araw-araw. Parang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimutan pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may nakatanging busilak na kalooban at sila po ay bibiyayaan ng Diyos ng makapangyarihan sa lahat sa kanilang mga ginagawa at babalik sa kanila ang mga pinagkakalob nila, tulong sa financial o sa lahat mga bagay na pagtulong po na kaya hindi po malaki po, basta bukal sa puso nyo ang pagtulong po, ay babalik po sa inyo ang biyaya na dubli-dubli po. At sa mga baguhan lamang po na ngayon lamang po nakapanood ng aking YouTube channel, Liwanag ng Pangasinan po, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share, at paki-follow na rin po ang aking ginawang channel na maliit na channel po. At marami po akong ipagkakalob po sa inyo dito sa Liwanag ng Pangasinan. Sana po ay ang bibiling ko lamang po sa inyo ay gamitin po lamang sa kabutihan at gamitin para makatulong sa nangangailangan at mga kapwa na nangangailangan po. At sana po ay magpursige po kayong kung talagang gusto niyo po talagang mag-aral talaga ng karunungan lihim po, ay magpursige po kayo na magpodir bakod balabal pundo para lalo po kayong lumakas spiritual o physical na karamdaman po. At humingi po palagi po kayo sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat, na pag lahat po ng bagay-bagay na inyong gagawin po ay nauna po yung Diyos, na humingi po kayong gabay at magpasalamat sa Kanya. Yan lamang po. Ang ibabagay ko po sa inyo ngayong pong araw na to ay orasyon ni Jesucristo upang makaahon sa kahirapan po sa buhay. Kailangan pong taos-pusong panampalataya sa Diyos, magdasal ng isang Ama namin, at isunod po yung orasyon po ng isang bisis lamang po. At pagkatapos po mag-usal po ay ipo sa dibdib at magpasalamat sa Diyos Ama. Magdasal po tayo. Ama namin nasa langit, sambahin ng pangalan mo, ikaw na manghari sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito, at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kariyan, kapangyarihan, kapurian, magpakain naman amin. Ay sunod po yung orasyon po, binit dabu admi bobis it omya igo bona. Sambis lamang po ipo sa dibdib po. At huwag po makalimot pong magpasalamat sa Diyos. Ito po ay kung gusto nyo pong usalin po ng araw-araw, maganda rin po. Kung medyo may ginagawa po kayo na halimbawa pag may ginagawa po kayo na may importante pong ginagawa, kahit 3 bisis po lamang po sa isang linggo yung gagamitin po, at ipakakalob po sa inyo ang maiahon po kayo sa kahirapan po. Basta taos puso po kayo sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat, na tiwala po, makakalob po sa inyo. Kasi lahat po ng mga tao po sa ibabaw ng mundo ay talagang may pagsubok po. Hindi po mawawala po pagsubok. Kaya pag ginamit nyo po ito ay mawawala po yung mga pagsubok po nyo, agagan po yung kalooban po ninyo. At hindi na po kayo mag-alinlangan po na sasakit ang ulo nyo sa pag-iisip. Pag nausol po nyo ito ay unti-unti po kayong aahon po sa kahirapan, at mawawala po lahat po yung mga bagay na hinakit sa inyong kalooban po. At bibiyayan kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat po sa inyo lahat. Narito po ang orasyon po na aking pagkakalob po sa inyo.
Maraming salamat po sa inyo lahat. Ay po.